Saan ba tayo dadako? Ang pagdagsa ng pandemya ay nagdulot ng malaking sugat sa bawat tao. Marami ang nawala ng trabaho at tila nawawala na rin ng pag-asa. Bawat araw ay isang dagok na kailangang harapin. Kung ano-ano na lang ang ginagawa para lang kumita. Paano kung ang sistema ng paghahanap buhay ay hindi tugma sa iyong nakagisnan? Paano kung ito ay ang pagbabarter? Mabubuhay ka ba sa pakikipagbarter lamang? Dito sa sitio ng Sinakuruhan sa bayan ng San Fernando, Bukidnon, namumuhay ang isa sa 7 tribo ng probinsya, ang Tiguahanon. Isang tribong malayo sa makabagong kabihasnan, namumuhay ng payak at payapa sa kanilang maliit na lugar sa tuktok ng bundok. Sila ay nagsisilbing inspirasyon at patunay na ang kawalan ng pera ay hindi hadlang tungo sa masaya at kontentong pamumuhay kahit sa kasagsagan ng pandemya. Sukad to pag lockdown to tibuok no kalibutan dia sugod to Valencia. Antod na naitabo no wa kayong naka tupang-tupang dia tungod to kaldo kay ra ko katakdan kay to si kano virus pero wala man no kay takion tanan natakdan to kanami no kaliwat nya pasalamat kay ra to ni pariyo karit mo kasakitan nya tungod to mo lagot munda no may ni yan ni gopaswami to kanamin panginabuhi no silbi pang reserva to pangonsumo doy nakalahutay koy bisan to pila ano bulan antong yan mo buwan sa pangitabo to sa COVID. Araw-araw ay sama-sama silang nagtatanim. Sama-sama din silang nag-aani ng mga bunga mula sa kanilang pagtsatsaga at pagsisikap. Ang pagproseso ng hibla ng abaka ay ang pangunahing hanap buhay nila. Ngunit hindi ito para ibenta, kundi pakikipag-barter ang kanilang pag-asa upang makaraos sa araw-araw lalo na noong nagsimula ang lockdown. Ang barter ay isang dating pamamaraan ng pagpapalitan ng mga produkto. At ito ay ikinasisiya natin dahil hanggang ngayon ay may mga tao pa rin ginagawa ito. Ang pag-aani ng abaka ay nakasanayan ng mga Tiguahanon na ipinasa sa bawat henerasyon na kahit ang batang ito na 3 taong gulang pa lamang ay tinuturuan na sa pag-aani ng abaka. Pagsikat ng araw, sama-sama silang mag-aani. Kukunin nila ang hibla ng abaka gamit ang kiligyan. Pinapatuyo nila ito ng ilang araw bago ito ipagbabarter. Panain ka mo't kibagdamat koon. Sa'yo kay na ko'y COVID na sa'yo kayo tulungan. Diba? Yan na yun. Kaya na yun, trabaho ka, manunit. Manghimot siya ko. Kahit pa sa kabi-kabilang dagok na binigay ng COVID-19, ay nananatili silang masaya at kontento sa kanilang lugar. Pagbabarter. Pamumuhay na di umiikot sa salapi. Naghihingaluman ang mundo dahil sa banta ng pandemya, ang mga ngiti sa labi ng bawat isa ay nag-aalis ng mga pangamba. Mga tawa na nagbibigay pag-asa. Isang malaking patunay na kahit anong mangyari, kahit ilang libong bundok ang ating pasan, basta tayo ay masipag at nagtutulungan, meron pa ring maliwanag na hinaharap na naghihintay sa atin. Tara, doon po sa amin!